Paglaban sa korupsyon ang isa sa mga pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte kahit nung panahon pa lang ng kampanya. 4 na taon na siya sa pwesto, pero aminado ang Pangulo na tila mas lumalala lang ang problema na ito. Parang tuloy naging inutil ang mga opisyal ng bayan na wala talagang modo. Dear Pilipinas, ano nga ba nangyayari dito sa ating bansa? May sakit na di mawari, napakadami na ng tao na ang buhay ay binawi. Ito nga bang kapalaran ng watawat na hinabi? Ngayon tayo sa sagwan sa daluyong ng alinlangan. Paano ang mga dukha na walang kalasag na tangan? Di makita ang kalabang, kaya paano lalabanan? Tayo ay bulag-bulagan sa tunay na kaligtasan. Panginoon, patawad po sa mga kasalanan. Naaalala lang kayo sa tuwing kami nangangailangan. Ito na ba ang iyong parusa? Kaya kami napatawan lahat ngayon ay nagdurusa sa malalang karamdaman. Di ko lubos maisip kung kami makakaahon. Gigising pa ba sa umaga? Nalimot na ang kahapon. Umaasang may pag-asa pa na muling makakabangon. Kahit tadhana ng buhay, lagi tayong hinahamon. Mahirap maging mahirap kung isipin mong mahirap. Paano tayo kuutitap kung walang pagsusumikap? Saan tayo hahagilap ng ating pantawid hirap? Mamamatay ba nakadilat at laging nakikiusap sa Pangulo na ang sabi ay ating sasandalan? Nasaan na ang plataforma? Bakit di makataptapan? Tuluyan na ba naglaho ang inyong mga pangako? Sa una lang magagaling, hindi naman pinanindigan. Nasaan na ang kayamanan ng ating mga kababayan? Kapwa natin Pilipino, tayo ay ninanakawan. Tayo ang nagbubuwis, sila lang nakikinabang. Di pa rin pala malaya ang tunay na kalayaan. Mahal natin ang Pilipinas, tayo ay anak ng bayan. Ang papel na pinipilas ang tanging naging batayan ng mga bayaning Pilipino na nakikipagpatayan noong panahon ng kasilat ng iba't ibang dayuhan. Kaya ang akin lang tanong ay kung kailan makakaraos. Binibingihan ng gobyerno, kami lang dinamamaos. Pagkatapos nakagapos, nagmamakaawa at halos umalik na sa sapatos. Makaranas lang ng ayos na buhay, ngunit nangyari sa bansa ay taliwas. Sila lang kumakambang sa buong kaban ng Pinas. Tayo ang nagtatanim, sila lang pumipitas at ang ating kakainin hangin imbis na bigas. Sang kahit isang tuka, hindi paminsan kumakain. Di maswerte pag sinabing kami ay pagpapalahin. Sampu pa ng ama namin ang aming laging dasalin. Isa lang haming hangarin, mabawasan ng pasanin. At tayo magtulungan sa pagiging isang buo. Sa ating pagkakasundo, ako'y saludo sa inyo. Ngunit mangyayari ba ang mga pinupunto ko kung binulag na ng pera ang mga